mga angkolog, mga auntie, tugutin na sab ko ninyo na mga sa katahuran nini mga oras ha. Kumusta mo sa ating mga pamangkin? Ayan, at welcome na naman po sa ating programa, no? Totoy Nalab. Siyempre, ako ang inyong kasama, ang inyong Uncle Totoy. Ayan, Totoy ba to hanggang 12 midnight? Kumusta mo naman po ang ating araw? Siguro, no? Sigurado ako, mga kabisyo. Yung mga nakatira siguro sa Metro Manila ngayon, natutuwa na ngayon. Oo nga, hindi dahil nga nakadawat ka ng bonus, o kaya nagkaroon ka ng promotion. Dahil nga sa panahon natin. Akalain mo, umulan na kanina, no? Yawards! At hindi lang yung ulan-ulan na pakonti-konti, pero talagang bumuhos ang malakas na ulan. Oo, tas maya-maya, uminit. Pero kahit pa paano po mga kabisyo, no? Of course, marami na pong nag-aasam-asam, marami na pong gusto na sana umulan ng malakas. Yung kanina, sobrang lakas talaga mga kabisyo, pero parang wala lang kasi yung tubig ulan, parang ikaw lang yun. Pag ikaw ay nauuhaw, siyempre, sip-sip ka na ng sip-sip. Ganon. At sinip-sip ng lupa, yung tubig kasi nga, uhaw na uhaw yung lupa, kagaya mo, angkol. Uhaw na uhaw sa tubig. Well, anyways, yun nga mga kabisyo, sana siguro in the coming days siguro, no? Tuloy-tuloy yung pag-ulan. Wag namang sobra na kung saan bumabaha po tayo mga kabisyo. Mahirap po yan. Pero di bale, no? Kasi nga marami talagang may gusto ngayon ng medyo malamig-lamig ng konti na panahon. Well, anyways, welcome sa ating programa. At eto nga mga kabisyo, isa sa mga sabihin natin, napaka-importanteng tao sa buhay po natin, Yawards. Eto pag-usapan po natin neto ngayon ay tungkol sa ating mga nanay, ating mga mama, mga mudra, mamsi. Napaka-importante po sila ngayon, pero siguro nakalimutan mo rin na this coming Sunday, yan po ang Mother's Day po mga kabisyo. Baka nakalimutan mo, pero sad to say po mga kabisyo, ang Sunday ay May 12 pero ang sweldo is May 15, di ba? Kaya simula ngayon po mga kabisyo, sana tipid-tipid ka muna kasi kahit papaano siguro, no, mayroon kayo may bigay sa iyong mga magulang, no? Ano kaya yun mga kabisyo? Bulaklak siguro, no? Pagkain, paboritong pagkain. O pag wala, no? Yung time mo siguro mga kabisyo. Yan, especially yung mga nandito lang sa Metro Manila, nagtatrabaho, tapos yung mga magulang siguro somewhere north, no? Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija siguro na hindi nakabisita. Ayan, yung panahon mo siguro, puntahan mo doon. Or kaya naman, pag nasa may bandang south ka, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, ayan, kahit papaano mabigyan natin ng panahon. Kaya nga, eto ngayon, naisip ko mga kabisyo na maganda tong pag-usapan po natin yung ating mga magulang. Yung ating mother, to be exact, no? Mga bagay na di mo malilimutan na ginawa sa'yo ng iyong nanay, mami, at saka mama. Ano na naman yan, mga kalokohan to, iba to. Siguro yan, mga kalokohan siguro. Or kung meron ka talagang yung talagang it comes from the heart na hindi mo makakalimutan, pwede naman siguro. Pero kung akong tatanungin, hindi ko talaga makakalimutan pag ikaw ay magkakamali, di ba? Oo, sigurado kang lusion yun ang imong kigol. Ayan, yung mga ginalusi ang kigol. Sa mga naglusi-lusi dyan, magandang gabi. Kumusta? Especially sa mga magulang, nako. Alam mo, nung araw, yung paglusi sa kigol, normal lang. Pero ngayon, wala na eh. Ganon talaga, nagbago na yung panahon. Oo, iba ng klaseng lusi siguro, di ba, Angkol? Ay, nako. So, shout out po sa lahat na mga mother, sa mga mama, sa mga single mom na nandyan nakikinig po sa atin. Saludo po tayo dahil sa nalalapit na linggo ay iyong araw. Advance Happy Mother's Day sa lahat mga mama, nanay. Of course, galing sa inyong Uncle Totoy yan. At yun nga, punta po sa ating fan page sa Totoy Bato Official at mag-post ka rin, no? Mga bagay
na di mo malilimutan na ginawa sa iyo ng iyong nanay, mama, mami. Ayan, punta na ngayon. Tuloy-tuloy po ang ating tugtugan sa 90.7 Love Radio. Dito lang, kasama si Uncle Totoy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!